Listen up! Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana. Dumungaw ka sa bintana na parang isang harana sa awit na aking sinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang manatugin. Dahil kahit na wala akong pera, kahit na puta sa aking Happy birthday mo, sis! Kau na! Lah, kahit na Ikaw na! ganito man ako, wala ka sana sa Hanggap? simpleng tao. Ikaw lagi kong dalangin, magyayabang Paham ulan din. sa'yo. Tago lang taon niya. Tirada dah mga badi, wa lagi. Pero natin tirada karon mga badi. Kaya ang atong mga kabadi, nagkasabot sila nga mag-amot-amot may para sa amo nga paniudto karon mga badi. Kay birthday man kuno nato mga badi. Unya mo nila nga nahunanaan nga plano mga badi para masulbad niya nga ato nga paniudto karon mga badi. So dita maglangan mga badi, matik transition lang ta mga badi. O karon mga badi nata dire largo ni transition sa Chooks Tugo mga badi kay RM sa ta magpalit og manok mga badi. Ano bang nay? Yap. Diki ba? Dire oy. Dara man na. Dire ba? O karon mga badi na nato dire sa Chooks Tugo mga badi. Unyang ato din kauban karon mga badi kay si Boss D. Mo ni atong kauban karon mga badi nya largo na ta bayaran nato mga badi kay basin idagan sa atong kauban mga badi. Dapat kita balik. O karon mga badi tungod kay sagting naman kayong init sa ato nga panit mga badi. Matik transition na ta sa ato nga destinasyon karon mga badi. Naade mi karon diri sa Shanky University mga badi. Unya kung mo katultol ani mga badi, di mo estudyante. Sa wapa din may musod sa Shanky University mga badi, gigamitan sa ni Boss D og pinagbabawal na teknik mga badi. Kay wa man tay plato mga badi, mo nang gilabnutan ang sana namo down saging mga badi. O karon mga badi na nato diri sa Shanky University mga badi. Kanya ato na din ang andamon ang dapat ato ang andamon mga badi para makaproseed sa ato nga main event nga kub-kub mga badi. Ara lagi siya rapid. Yara. Hoy mo ta. Iyap. Tara man din. Ano? Yun to pag Lisingi. Ay, birthday. Happy birthday mo sis. Kau na. Kanta be. Kanta doy. Kanta. Ano kanta? Kau na tuhikon bang. Lala. Ara na. Ikaw na. Sige na. Pero daw na tayo. habang tumutunog Ha? Hangap? na parang isang harana sa awit na aking sinulat ko kagabi. Paam din eh. Sanang magmadali at huwag kang mag-aking Wano rula nun? kahit na Udah na. Ada to yung kauslaw. Tago lang to niya. punta sa aking bulsa. Ang gawin mo. Kahit ba Hmm? maungkoy kung basta. mga tuunat mga tingaw. At kahit na marami diyang iba, Okay, buo masinggong. wala pa sana sa Taga. Paano? Tabulan. Ano na naman pinasaylo? siyo na di magbabago. At kahit Building sa bahaw ni. bagyo, ika'y Pag may masusunod. sama Ganito lang ako, wala ka sa simpleng tao. Arbindo ni mga naga. Ang aasa
Apong bahawa. Masay lang ang palaging dala upang magkasama ka. Kapag nakikita ka, lagi kang aalalayan. Kahit ano man ang iyong mga ibinubulong, malalim pa sa balik. Like my father came to class, 7 years has gone so fast. Away we go, once September Manoy. Here comes the rain again, falling from the stars. Rain in my feet, becoming who we are. As my memory rests, but never forget what I lost. Away we go, once September ends. Og dire na natakotob mga badi kay kapoy nag-edit. Daghang salamat sa inyong mga pagtan-aw mga badi.